1, 2, 3, come on! Job Ketchup, there is boy, Natnat. So ngayon po guys ay malaro kami ng, alam nyo na kung ano to mga kapatid. Oh. Ito ay Choco Marshmallow. So kanina ay bumili ako ng marshmallow. Tapos may ibang klase pero yung ano ko, yung pinili ko ay yung malaki. Kasi kung maliit lang, walang challenge. So ngayon, alam niyo na kung ano ang laro namin ngayon. Ang tawag ay Marshmallow Challenge. Mag-chubby bunny, chubby bunny. Chubby bunny. So, ginagawa na rin ito sa ibang vlogger na sina medyo maldito, yung sila Alex Gonzaga, yung mga sikat na vlogger. Ayan, so, ipakilala natin ang mga, ito pala, ang mechanics pala mga kapatid. Ang mechanics ay, kukuha kami ng isang marshmallow, tapos kainin namin, tapos sasabihan kami ng chubby number 1 until chubby number 2 until kung sino yung manalo, kung sino yung ano ba yung tawag dyan? Kung sino yung hindi na makapagsalita ay siya ay tanggal na, at sino yung panalo ay siya ay makatanggap siya ng tumataginting na 100 load, at saka ito 10 dito. At yung natalo ay may dalawa na jelly stick. So, ating ipakilala ang mga guests. Tatawagin ko. Ang una ay sino muna? Si Dens. Tapos, ang pangalawa ay si Francis. Ang pangatlo ay si Roland. Ang pang-apat ay si Tato Reynat. Si Bari ba? Magkita mga guests. Ayan. Sige, posisyon. Dapat makita sa. Ayan. Ano puro to ah? Makita tanan. Oy, bantay mo sa stick pa na. Makita tanan ha. Aray ka. Sige. Ikaw nga man. Ay, dari siya may butang bit. Wala. Okay. Diba? Napadoon sa kamera na, chubby number 1. Kasi kunit. Sige, ako ang mauna. Dili usapon ko no, dili. Tunlon. Chubby number 1. Chubby number 1. Next. Sabi number 1. Ayaw usap pa. Kaya itong lahat, ikuan dati, check. Chubby number 1. Kaya itong lahat. Itong lahat, chubby number 1. Chubby number 2. Kasi mingo. Sabi number 2. O pagali, ikaw kay kasan ka man daw istorya. Di usala mo istorya ni guman gani istorya. Sabi number 2. Mutaga ka ana. Mutaga. Chubby number 2. Nakalam kahiris mo gikaon. Chubby number 2. Chubby number 3. Diyan na gisgot. Sabi number 3. Lagi, wak mo. Kanasa. Gisgot ang chubby number 3. Sabi number 3. Mo ni gawasan laway. Sabi number 3. Chubby number 3. Ayaw, usapan, Okay. Chubby number 3. Ang yutang na ni. Nainat ugwa-ugwa. Chubby number 4. Wala kang babaan eh. Ayokon oh. Sabi number 4. Ay banoy. Sabi number 4. Okay, okay. Sabi yung
Sabi number 4. Sabi number 5. Okay na ah. Sabi number 5. Sabi number 5. No? Ano? Sabi number 5. 5 na. 5. 5 na. 5. Sabi number 5. Sabi number 5. Sabi number 6. Oy, ay, ito na nga. Na? Sabi number 6. Wala na rin doon. Okay na to eh. Sabi number 6. 6 ba? Doon, doon. Sabi naman, sir. Sabi number 6. Walang tulay, walang busog. Ano ito yan? Undang nga. Undang na eh. Hindi ka kaistorya na. Iusap na! Ah, sabi nga ko. Ikaw. Aga, pang tuno, nawa, nagburot. Matansit ako yun natin. Hindi na ka. Ano eh, kami ng tulong. Tatlo na lang. Ikaw. Sakit na ang ipot. Tatlo na lang, mga kapatid. Sabi number 7. 7 na ka. Baru akong giusap na. Sabi number, na? Sabi number 7. Marong ka dali ka na ng tanan. Sabi number 7. Ayatun la, ayatun la. Yes! Yes! Number 8, nangahilis na ko ba? Sabi number 8. Nangahilis na ko ba? Until na masurrender. Ayatun la. Nangahilis na ko ba eh. Sabi number 8. Pagkita sa kamera. Sabi number 8. Ito ko mo. Ayaw, sige katawak na tukan mo. Ano ko? Diyosa kay Princess Izaha. Sabi number 8. Madaw. Wani bukad nang yung kilig ka rin karunong magagaling ha. Perte. Tigasan. Nan? Sabi number 9. Wala. Sabi number 9. Oy, Francis, ano na? Building na. Perte na, Princess. English na. Number 10. Sabi number 10. Nga pinag- Sabi number 10. Ayatun la ha, ayatun la. Sabi number 10. Sige pa, sige, sige. Ayatun la, Diyosa ayatun la. pagka Princess. Eleven. Sabi number 11. No, sige. 11 na. Sabi number 11. Ano nga? Dalawa na lang. Ibang taon man daguban. Pagka ka Princess. Danay yung kadawat 100 yun. Kapag kamoy nagbulot. Nga mo rin lagi burot. Sabi number 12.
Hello. Sabi ng friend. Doon lang, level doon lang. Paspasi. Paspasi. Kaya Sige, magtunog. paspas. Madali usapon. Hmm. Bago nang bahalag nilang usapon. At least paspas. Eh, sayang. 100 gano'n. Wala. Nga. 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 Mga, sige. So, mga kapatid. Dalawa ang nanan. Ayan. Ayan. So, bakit ba yun? So, dalawa ang nanalo. Sina Roncis at Danilo. So, magka-50 loads sila. Tapos, so, ang nanalo si Crap. So, yun lang po guys. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. I hope na-enjoy kayo mga guys. Mga guys. So, maraming salamat. God bless you. Bye-bye.